libreng konsyerto na pinamagatang A Night of Opera Classics ang handog ng Holy Angel University o HOW Orchestra sa publiko bilang bahagi ng selebrasyon ng kanilang ika-70 anibersaryo Miyerkules, March 8. We decided that we would have something very formal, something that raises the bar in terms of musicality, and it's our gift to the community. Sa kumpas ni Maestro Edwin Lumanog, itinanghal ang mga opera classics ni Verdi, Mozart, Bizet, Mascagni at Massenet. Concert sa Holy Angel ay libre lagi. So ang inyo lang gagawin ay pupunta dito, appreciate yung classical, especially classical music, mga opera music, yun lang po. So enjoy nyo lang yung mga music na kaya naming ihandog sa inyo para maging masaya kayo. Bukod sa pagbibigay aliw sa manonood, layon din ang nasabing konsyerto na buksan ng kamalayan ng kabataan sa opera at classical music. Una sa lahat kasi, kala nung iba, especially mga kabataan, pag sinabing opera, out sila. So hindi nila alam yung mga ginagamit nilang soundtrack sa mga games na ginagamit nila. As ginagawang soundtrack is mga ganitong klaseng opera na na-highlight sa mga iba't ibang klaseng mga movies. Nag-enjoy naman ang mga manonood sa ipinamalas na galing ng performers. Kapuri-puri umano ang ginagawang hakbang ng universidad katulad ng pagdaraos ng nasabing konsyerto na humuhubog sa talento ng mga mag-aaral. Nakakatuwa po na we're back po sa ganitong setup na nakakapag-concert na, meron na pong nakakapanood ng live na face-to-face. And nakakatuwa din po na, as you can see po, classical po yung theme nung concert. So, nakakatuwa po na until this time po, na-appreciate pa din po yung classical music, kahit po yung mga youth po nowadays. Yung Holy Angel, hindi lang siya magaling sa academics, when it comes to academics, magaling din sila sa mga talent, magaling sila mag-train ng mga students, and ganoon din sa mga ibang musicians, magaling silang mag-train and mag-showcase ng mga talento ng iba't ibang tao. Hindi lamang nagkakaroon ng space sa pagpapakita ng kanilang talento ang mga mag-aaral na miyembro ng HOW Orchestra. Ang mga ito ay nakatatanggap din ng scholarship mula sa universidad. Many of our students are scholars, no? They are actually scholars for their talent in creating music and for their singing. And then we also have other scholars who are sports scholars, etc. We have a lot of scholarship opportunities, and we will continue to improve and increase those because we want to have all of these features available to all of us. Matatanda ang Disyembre ng nakaraang taon nang magtanghal din ng HOW Orchestra ng Kapampangan Songs bilang kontribusyon ng universidad sa pagunita ng Pampanga Day. Para sa mga nais makapanood sa mga susunod na pagtatanghal, subaybayan lamang ang anunsyo ng Holy Angel University. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.